Nagsagawa po ng ulat ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS nitong linggo ukol po sa 86 na offshore earthquake na naitala po sa Ilocos Sur mula December 17 hanggang 22. Ayon po sa PHIVOLCS, 61 po sa mga ito ay naplat na at dalawa na ang mga lindol na ay naramdaman po ng mga residente noong linggo ng hapon, bandang alas 5 ng hapon. Noong Biyernes naman po, sinabi po ng mga seismologist ng ahensya po na 49 or 49 po na lindol ang naitala po sa kanlurang hilaga ng kanlurang bahagi ng Santa Catalina, Ilocos Sur mula December 17 hanggang December 20. Ang mga ito ay kasalukuyang isinama sa kabuang bilang po ng 61 na naplat na lindol. Ang pinakamalakas po na lindol na serye na ganap po noong December 19, dakong alas 9:09 ng umaga na may magnitude 5 at may lalim po na 27 kilometers ayon sa PHIVOLCS. Inalerto na rin po ng Office of the Civil Defense sa mga lokal na pamahalaan po sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Central Luzon upang ihanda ang kanilang mga nasasakupan sa pwedeng mangyaring earthquake at tsunami evacuation plans kasunod ng serye ng offshore earthquake sa nasabing probinsya. IFM News. IFM News. IFM News.